Hey guys! Welcome back again to another video and andito ka na naman sa aking YouTube channel. So magpapakilala muna ako kung bago ka lang dito. So by the way guys, my name is Loverne Escano and welcome to my channel! Hi guys! So for today's video guys, mag-unboxing tayo ngayon. And yes, this is our first time to unbox a product. So ano nga bang i-unbox natin ngayon? So while I'm scrolling on my feed sa Instagram and may nakita akong isang product. And ito yon, the YGB or YGB Self Kit. So yon. So nabili ko siya ng 380 pesos sa page nilang ito. And dumating na siya. So samahan niyo akong mag-unboxing. Kaya ko rin siya binili dahil kita niyo man tong ating face. Kailangan na ng aruga. Yan. May pimple marks yan. Ito pa dito. And pwede nang pagprituhan dahil sa sobrang oily. So yun. Without further ado, let's get started. So guys, yung product na to is ito. Ay, paano? Pala. Yan. So, andito yung information ko. Nabili ko siya 380 pesos. Diba, pink na pink, pati yung bubble wrap na pink. So, samahan niyo ako mag-unbox. So, tanggalin muna natin itong bubble wrap niya na heart shape and color pink pa siya. So, yan. Tada! Ganda. So, sa kanyang packaging, dito yung mga babae. And nakalagay dito is YGB Self Love Glow Kit. So, mag-glow kaya tayo. Nag-glow ako kasi oily yung mukha ko. Tsaka dyan no, sa ilaw. So, yon. So, open na natin. So, yan. Ganda-ganda niya siya. Nalaglag na siya. So, yan. Yan. Ito yung nakalagay. May nakalagay na Ready, Set, Glow. So, yan. So, sa loob niya is may 1, 2, 3, 4, 5. May 5 products siya. And kasi kasama na dito yung turban. Tapos, glow toner. And, ano to? Face guard. So, parang sunscreen. Then, the serum. Yung serum. And the YGB soap. So, yun. Umpisahan natin sa kanilang turban. So, yan. Ang cute. Try natin. Huwag naman tayong igurot dito. So, yan. Para kapag nag-skincare tayo gamit yung product nila is walang mahalong buhok sa mukha. So, yan. Kung talaga bagay mga headband. Huwag tayong igurot. So, yun. Ang cute niya. Pero in fairness, pink na pink. Babaeng babae. So, next is the toner. Ayan. Toner. Cute din ang kulay niya. So, sabi dito, how to use. Sa umaga daw, ang gagamitin natin is
soap and the toner. So, ano nga bang benefits ng toner na to? So, according to YGB, facial toners help to balance the pH or potential hydrogen level of your skin, pore shrinkage, and tightening, acne reduction, hydration, and nourishment. So, yun. To-prevent daw siya ng acne and yung pores natin, palilitin niya. Uy, bagay sa akin yun ah. Lalaki kasi ng pores ko kaya sobrang oily ng mukha ko. Tama ba? So, yun. Yun yung sa toner niya. Then, next is the soap. So, actually, itong soap, pwede siyang gagamitin siya ng day and night. Sa day naman, ang combination is soap and the toner and the sunscreen. Siyempre, for protection ng UV rays, ganun. Sa gabi naman daw, soap and toner and the serum. So, ang benefits daw ng soap is it is an effective ingredient that helps lighten skin discoloration like freckles and dark parts of the skin. Remove pimples, acne marks. Ayun. Papatanggal din ng mga pimple marks. So, yun. Meron tayo dito. Isa, dalawa. So, sana mabura yan. Sana all pwedeng burahin. Char. So, next is the sunscreen. Sunshield pala, hindi sunscreen. So, yun. Ang benefits nito is, it protects sensitive skin against sunburn and reduces the appearance of sun damage, discoloration, and dark spots, sagging, and wrinkles. So, yun. And the last one is the serum. Ito. Highly effective. Serums are highly concentrated with mild ingredients. Perfect for sensitive skin, broadens your skin with glowing and glass skin effect, and improves your elasticity. Ano yung elasticity? So, yun. Daw ang kanyang benefits. So, according sa nabasa ko, ang claim daw nila is mag-glow ka, but hindi ka magkakaroon ng, anong tawag ba doon, yung magpipil? Yung hindi ka magpipil. Kasi yung ibang rejuvenating set, di ba, nagpipil siya and yung parang namumula-mula. Pero pag ito daw yung ginamit mo, hindi daw siya maggaganon. Hindi siya magpipil. So, yun lang yung nakalagay dito. So, ang overall impression ko dito is perfect siya sa kanyang packaging. Dahil pink na pink. Kahit na hindi ako masyadong mahilig sa pink. And, yun, sana maging effective siya sa akin. Sana nga. So, yun. And, guys, by the way, abangan nyo yung next video ko na tatry natin to ng 7 days. So, guys, yun lamang ang video na to. And, again, kapag hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please click mo na yan, pati yung notification bell to be updated on my upcoming videos. So, let's get it on! Bye!